Magandang araw sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padawan. Nagbabalik sa ating topical weather analysis ng araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes po, Oktubre 7 hanggang 9, 2020. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon2000.com, ang unang website sa Pilipinas ukol sa mga bagyo. Ngayon, umpisa natin ang update. Itong latest GraphSat. Simulan na yung araw na itong Miyerkules hanggang bukas Huwebes. Kita po natin, meron tayong tatlong weather system o tropical systems na naka-affecto po dito sa may Asia Pacific. Unahin natin si Chanhom. Ito po ay naging isa na pong typhoon as we speak. Since we posted this kanina, severe tropical storm pa lang siya. But as of 4 p.m. isa na po siyang typhoon. At lumabas na rin yung mata. Makita natin mamaya sa fast animation. So si Chanhom, hindi po siya nakapasok ng PAR. Muntika na po. At kaya hindi po siya binigyan ng local name ng Pag-asa as Nika. Kasalukuyan po ay lalapit po ito sa may coastal areas po ng Kagoshima Prefecture. At inaasahan po ito mag-recurve. Dadaan po malapit po sa may coastal areas po ng Honshu. Kasama po dyan ang Tokyo. So magkakaroon po dyan ng high winds at malalakas na ulan pag nadaan itong si bagyong si Chanhom. Nakakabit pong isang stationary front kaya medyo trap na po si Chanhom para pumunta sa ibang area. So dyan na po siya dadaan. Mag-recurve po siya towards the northeast within the next couple of days. Samantala, meron po tayong mahabang monsoon trough. Ito po ay yung area of cloudiness. Tuloy-tuloy po. Dumadaan po sa isang shallow low pressure area. Ito po yung dating kaulapan. Naging shallow po siya. Napakahinang LPA. Halos wala pong efekto ito. Parang mga usual thunderstorms lamang po ito sa Kabikulan. Actually, dito sa Naga, walang ulan. Mga drizzle to light rain lang po. Halos, parang akala mo, walang LPA. Pero meron po tayong shallow. Dumadaan po na yon sa Bicol. At mag-exit po yan on Friday morning west of Mindoro. So bukas, magiging maulan pa rin dito sa Bicol at sa Southern Tagalog provinces habang dumadaan po itong napakahinang LPA. Dito naman po sa may coastal na area po ng Vietnam, may magla-landfall po ng low pressure area. Ito po si 91W. Kasalukuyan, mababa po ang chance na maging bagyo po ito. Nasa less than 35% low chance sa susunod na 24 oras. So, inaasahan po, tatawid po ito, mag-accelerate ng Vietnam, diretso po ng Thailand, at lalabas po yan, Cambodia and Thailand, then lalabas po yan sa may Bay of Bengal. So, baka doon mag-develop bilang isang tropical cyclone. But so far, hinihikayat dito ang mahina na po na habagat dito sa may South China Sea, sa katimugan bahagi. Dito po sa Kalayana Island Group, Palawan, Sulu Archipelago at Visayas, ito po ay mahinang hangin na lang po mula sa kanluran o westerlies. Magbibigay po ito ng mga isolated thunderstorms, maulap na pabawi rin sa area nito ng bansa. Samantala sa Mindanao, ibang weather system na lang po. Ito yung pag-converge po ng hangin mula sa south at west. At nagkakaroon po ng convergence, pag-build up po ng mga thunderstorm activity sa malaking bahagi po ng Mindanao. But sa mga oras ito, napahina na po itong mga thunderstorms na ito. Okay, samantala dito po sa Batanes at Babuyan Group of Islands, kasama po ang extreme Northern Luzon at Northern Luzon, Eastern Luzon, ay meron po silang kaunahan, kung sinasabi natin kauna-unahang blow ng amihan. Hindi pa po siya purely amihan. Mahinang amihan, pwede natin sabihin. Bibigay po dito ng freskong panahon sa area po ng Taiwan. Umabot po hanggang 50 kph. So, pwede natin sabihin na amihan, but hindi pa po panahon ng amihan na yun. Dahil po sa changing climate, medyo napapaaga na yun. But, expect natin by November, full-blown na po ang amihan at mawala na po itong southwest monsoon o yung habagat. So, yan po, bibigay ng unang bugso o preskong panahon dito sa Northern Luzon, Ilocos, Cagayan, Isabela. So, may mga thunderstorms po na inaasahan dahil po pag-converge itong medyo malamig na hangin at medyo mainit dito. So, natural, magkakaroon po yan ng mga thunderstorm activity. Okay, so far yan po yung ating kalagayan ng panahon sa Pilipinas. Ang ingat lang po sa mga panandali ang pagbabaha pag may malalakas na thunderstorms, pagkikidlat. So, take all necessary precautions. Sa labas ng PAR, wala po tayong nasisilipan na kasunod na LPA. May IDCJ lang po dito sa may Micronesia hanggang Marshall Islands. So far, yan po ang ating latest mula sa ating GraphSat. Now, ito po yung fast animation. So, yan po, mabilis na kumikilos na yun, si Chanhom. Malabas na po yung kanyang ragged eye. Nasa labas po yan ng PAR. So, dadaan po yung malapit po sa southern coastline ng Honshu
ay Kyushu, Shikoku at Honshu. So, ayan po yung mga areas na dadaanan ni Chanhom. Samantala dito, yung sabog na sirkulasyon ng shallow LPA, yan po, halos buong Pilipinas ay maulan. Tulad po nitong mga weather systems na binanggit natin. Ito naman po yung Asian tracks ni Bagyong Chanhom. They all agree na dito po siya dadaan. So, wala naman po yan na epekto sa ating bansa. Ito naman po yung ating zoom in satellite animation. So, napakaraming thunderstorms po na nakikita natin ngayon sa malaking bahagi po ng Luzon, Mimaropa, Visayas at Mindanao. Dulot na po yan ang tatlong weather systems. Yung mahinang amihan, hangin mula sa kanluran, at yung wind convergence sa Mindanao, at yung tinatawag nating monsoon trough dito sa may area po ng Bicol, Central at Southern Luzon. Samantala, ito naman po ang Windy.com 2-day rain and wind forecast mula sa ECMWF. Kasama po ang pressure forecast nito. So, kita po natin, bukas po ng alas 2 ng hapon, Huwebes, October 8, ay may mga maulan pa rin po dito sa may Southern Tagalog, sa may Southern Quezon, at sa may Mindoro at Marinduque dahil po sa pagdaan ng shallow low pressure. Kaya medyo maulan pa rin ang Kabikulan, lalo sa hapon o gabi, at dito rin po sa area po ng Central Luzon, Mindanao, local convection dahil sa wind convergence, at dito naman dahil sa westerlies. So, inasahan pong lalabas yung shallow LPA dyan. Pagdating ng Friday, ayan na po, kitang-kita po natin dito na yung shallow po ay dito po sa west of Calamian Group at posibleng maging aktibong LPA o active low pressure, at posibleng maging bagyo bago mag-exit ng PAR o after exiting the Philippine Area of Responsibility. Pag maging bagyo po ito, nasunod pa po ng PAR, bibigyan po ito ng local name ng Pag-asa as Nika. Okay? So, yan po si LPA na shallow na magiging aktibo. Posibleng maging LPA 92W pagdating po ng late Thursday or Friday morning. Okay? Samantalang, ibang bagay po ng ating bansa, si Biyernes, ayan po. Usual thunderstorm activity sa Visayas, lalo na sa may Eastern Samar at Northern Samar, Mindanao, Bicol Region, the rest of Visayas. Ayan po. Pangkaraniwan na po na yan, lalo na meron tayong La Nina, mas mataas ang probability nito mga afternoon or evening rain showers and thunderstorms. Kahit umaga, may mga thunderstorms o mga rain showers tayo, lalo na papasok na tayo sa La Nina climate sa susunod na mga ilang buwan. Okay? At bago tayong paalam, ito ulit ang Global Tropics Hazard and Benefits Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA. Beginning week 1 hanggang week 2. So, unahin natin week 1. Valid na yon, October 7 hanggang October 13. Meron tayong inaasahan na possible 50-50 chances of a tropical cyclone formation over and west of the Philippines. Gaya na sinabi ko, yun na yung LPA na dumadaan na yun sa Kabikulan, sa shallow, nalalakas po yan sa West Philippine Sea. So, above average rainfall possible dito sa may Vietnam area. So, dyan na naman po indadaan. Dito naman po, above average rainfall dahil po sa pagdaan ng bagyong si Chanhom. Philippines, ganun din dahil ito sa shallow LPA. Samantala, on week 2, medyo mas mababa ng probability nito. October 14 to October 20, meron na naman pong possible tropical cyclone formation within or over the Philippines. So, let's observe that in the coming second week. Hopefully, sana hindi matuloy kasi nasa 50-50 ang chances nito. So, pwedeng hindi matuloy, pwedeng matuloy. But, ang good news ito, over the Philippines siya mag-perform. So, ang epekto lang ito, mga ulan, possible mga localized flooding. But, ang wino-worry natin kung dito mag-perform. Kasi pagdating na sa atin, malakas na bagyo na po. So, kawawa dito ang Vietnam. So, let's pray na hindi po ito matuloy. Okay? So, yan po ang ating latest sa ating 2-week Global Tropics Hazards and Benefits Outlook sa Pilipinas. Next week, may bagong update po yan. Every Wednesday po yan in-issue. So, dyan po nagtatapos ang ating tropical weather analysis ngayong araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes. At babalik ulit tayo sa Biyernes para ibigay sa inyo yung pinaka-latest. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padong papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Di #WeatherWiser, #TyphoonWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa ating YouTube channel.